So, mag-terminate tayo ng panel. Yan. Watson. Terminate natin dito. Napakadali lang itong install. Fire alarm. So, ang end dito. On video. Okay. So, terminal na ito. So, return. Start and return. Dito, makikita natin may is plus, is minus. R plus, R minus. Ibig sabihin ng is ay start. Yung R naman ay return. So, itong may tip, ito yung start sa ating loop. Terminate natin yan. So, sa gitna, ito ay ground. Sa huli naman ay ground. Kaya hindi natin yan ginagamit. Okay? So, ganyan lang. Lagay natin yan. Post natin. So, mas maganda. Test natin dito. Ganyan na. Ganyan lang. Para pagkadali. Tapos na. Terminate na. Hindi katulad ito ng electrical na napaka-tagal na i-install. Ito, dalawang kable lang. Yan. Lagyan ng battery. Yan. So, may dalawang battery. Kailangan ito. Yan ang mahirap. Kung hanapan ng paraan. Yan. Try natin ganyan ang battery. Kasi na yan sa tabi. Yan. Kasi malaki. Kasi ayan. Ganyan lang. Ang dapat dito yung battery. Hindi pwedeng isang battery dito kasi 24 volts ang supply niyan. So, kailangan dalawa ang battery na dapat natin ilagay.